Chan Travels, importante, youtuber, lo máximo, Perú. Magandang umaga sa inyong lahat mga katablers. Punta ako ng trabaho. Ito yung ginamit ko mga katablers, no? Araw-araw yung e-bike, kasi sa e-bike walang gasolina, walang asiti. So yun lang mga katablers, battery lang. Ito yung e-bike ko mga katablers. Ito yung ginamit ko araw-araw mga katablers. Ito yung daanan ko araw-araw mga katablers, no? Puntang trabaho, siguro mga 15 minutes or 20 minutes bago ako makarating mga katravelers. Nakarating na ako sa punta sa trabaho namin mga katablers. Ito yung yung trabaho namin mga katablers. Ipakita ko sa inyo yung bago ako pumasok. Yung mag-check muna bago sa yung temperatura, baka may COVID. Kung naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers.